Challenge ay... Speed eating challenge! So, ayan, bibili lang kami ng mga pagkain. Tapos, sasama namin kayo. Napagbili. Tama. So, let's go. See you later, alligator! Bye! Bye! Guys, ayan, nandito na kami sa kotse. Ni na Tisha. Hi! Driver of the day. Driver of the day. Driver everyday. Driver everyday. So guys, ayan, nakabili na kami. Ayun no, yung mga yan. Pagpabalik na kami, so for today's video, ang gagawin namin ay yung Speed eating challenge. which is, ito yung mga kakainin namin. Dito na. So, meron kaming kikyang, kwek-kwek, fishball, hotdog, at pancit canton. Pretzels, clover, whey, cream, Tapos, meron pa kami sa baba, sa freezer na ice cream, tsaka C2. So, basta yun na yan, ano lang, mabilisan lang kami kainin itong mga nandito. Tsaka, meron kaming meal dito. Siya na magde-decide kung ano yung unahin namin. So without further ado, let's get So, started. ito yung una namin. Ang lumabas ay Clover. 67 lang kami. 3, 2, 1, go! Ah, Oo! ah. Hindi lang, mandaya. Ay, sa pengi pa. Kaya ko. Bakit kaya ko? Magpalumunok sa akin? Sana. Sana. Talo. So, 1. 0, 0, 0. Masunod namin ay kwek-kwek. Tigna tatlo kami. 3, 2, 1, go. Done. Tapos na ako. Bitin ako. Okay na. Dahil na ako. Paano para sa dito tala? May isa pa ako. Ayoko na. Hindi ko pa rin kumaya. Ako na lang yung maliit. Ang sarap guys ng sauce. Wala na. Ah. Yes, hindi ako talo. 1, 0, 10, 10. Next na ay kikiam. Tiga-apat kami. 3, 2, 1, go, go! Uy, bakit ako? Hindi ko na natanggal. Talo na niyo po ako. Hindi pa ako nakakagawa. Talo po ako. Nakain pa ako. Pagkaga, meron pa ako. Isa pa. Ikaw. Hindi lang na ulit lagi ni Tisha. Lagyan ako sauce. Yung araw. Zero. Tapat na siya sa 0, 1, 0, 2. 1,010. So, next ay Hotdog. Tisha. In 3, 2, 1, go. Wala. Talipid ka. Lumiluhan na ko. Ah. Ah, Eh. E. talo na.
May dare po ito pagkatapos. Uy, Wala. pinag-usapan yan. Ano, wala nga, di ba? Pag ako talo, meron. Ang next na po ay quick. YouTuber na ba ako? 3, 2, 1. Ah. Dito ka ako. Kala ko. 2, 3. So, next na namin ay C2. One, two, three, go. Lamig! Hindi ko mauuna ka pa sa... Ay, grabe! Oo, ay meron pa. Ay, Uy, apelido. hindi naman yung akin, nandito pa lang. Parang ang brain freeze. Brain freeze. Sana ko pinapres. Sana ko may brain. Sana ka. Parang ayaw mag-start mo na. Ding. Kung hindi ako ng tubig, Hindi tayo ano, Kung meron ako nagpunigan mo, hindi tayo tumambay kagabi. Hindi tayo umuwi. Wala na. una si Vintet. may tira yung kanya. Oy, pareho lang. Hindi, may tira yung Wala. kanya. Oh. Oh, oh, ikaw. Eh! Oh, meron din. Meron din. Paubusan! Wala na. 0-3. 0-3. Ha? 4 ka na. Uy, kabal mo. Pick na lang, pick na lang, pick. So guys, pipili na kami ng next namin. So, next namin ay pancit canton. Yes, sir. Chilmansi. Chilimansi lang to. Isa lang to In 3, 2, 1, go. Kasi mo ano, masarap ang bawal luto. Bruh. So, ang score ay 0, 2, or 3. 4. 4 lang. 5 ka na. 4 lang. All three tayo kanina eh. Hindi ha, nag-pick kayo. Ay, kami. Ay, tayo. 5. 5-0-3. So, yun guys. Abangan nyo. Namin ay Fish ball. 3, 2, 1, go. Okay. Isa lang po yung nabawas ko. Ang ano yun? sumoli pa ano. Sabi sa inyo, kayo na lang eh. Next ay pretzels. Ito tatlo kami kasi busog na talaga kami. 1, 2, 3, go. 3. Ano ba yan? Wala na kami. Kaya ka. Wala. Meron pa. Wala kang madadaya. Yeah. Hindi mo madadaya eh.
Five na to? Ang last po ay ice cream. 3, 2, 1, go! Ay, din ba? Baba na niya. Bea, oh, naalala ko daw Bea, oh. Ay, baba! Hi! Miss you! Hindi, babalu. Jeline, hi Jeline! Hi. We miss you. Ngayon, mamaya na tayo mag-shoutout. Done. Naku ah. Hindi pa po. Pati ba steak kakainin? Sinabi ba? Ako na po talo. Palo. 0, 4, 1. So yun na yun mga dong. Sana na-enjoy niyo yung video namin. Kung nagustuhan niyo to, please Like, comment, share, subscribe. and click on the notification bell for more videos. At saka, Shout shout out kay sa pinagbilan namin ng mga kinain namin. magkapatid na Mendoza. Shoutout sa friends ko. Shout out sa friends ko. Shoutout sa friends ko. Shoutout sa kanila. So yun na yun. Bye! So shout out kay MJ. Thank Editor you. namin. Thank you sa pag-edit ng mga videos namin. Yun lang. Bye!